Kaya sila guys may nakapatong dito na bato dahil sisipag ukpawan sila guys. So kailangan lagyan natin ng bato. Buddy, malapit ka ng mga anak, buddy. Your tummy is so big. Yes. Malaki na siya dyan guys. So, maglagay na tayo ng feeds nila. Ayan. Ayan. Gutom ka na, buddy? This side. Si tatay. Si Father Do. Si Father Do. Ayan. Same din yung dami ni Father Do. Ayan. So, the third one. Ayan. So, maglalagay na tayo ng kanilang mga feeds. Ayan. Ayan guys. Sa dalawa. Ito lang yung gawain paghapon. Ayan, nagagalit na. Ikaw, oh. Ayan. Give this one to me. Ang hirap mong abutin. Yung mga ganito guys, ginagawa ito. Lagayan ng tubig. Lalagyan nila ng tubig yan. So, kukuha muna tayo. So, ayun guys, kumuha na tayo ng tubig. Isang tabo. Ayan. Lagyan na natin yung lagayan nila ng tubig. Ayan. Kasi nauuhaw yan sila guys. So, kailangan may tubig. Ano na itong kabataan? Oo. Ano na ito na? Ayan. So, tapos na tayong maglagay. Ayaw ka mo. Ayan. Okay na sila. Kumakain na sila. Bye-bye!